Morning po, kamusta po ang ating pong suporta siyempre sa ganito pong aktibidad po ng kontra droga? Yes, kami po yung nandito para may pakita na yung buong kapulisan ng Dagupan ay 100% na sumusuporta dito sa kontra droga. Ilan po yung ating, paano po yung coordination po ginawa po natin po for this activity po, Fernan? Yung mga participants natin sa through marshalling tsaka at meron kaming mga participants din na nagbabike dito. Opo. Nakita po namin sa mga activities po ng DCPO po dito po sa Dagupan na very active din po sa paglaban at sa kontra droga. Ano pa po yung may mga bago po ba tayong programa na proyekto po in relation po dito po sa drug abuse po? Yes, ang unahin po natin is yung demand reduction. Yung ano yan, yung titignan namin yung mga core groups gaya ng mga bata out of school youth. Yan ang pupunteriyahin ng this succeeding days. Titignan namin kung paano namin sila mabibigyan ng tulong para makaiwas. Opo. Yung coordination po natin kay Mayor po kasi parang all-out support po and it signifies ito pong mga sunod-sunod na successful na operation po ninyo kontra droga dito sa Dagupan. Yun nga po, yung sa LGU, ang kuwan namin is through sa mga barangay captains kasi nga sila ngayong mga leader sa barangay. So, dadagdagan po namin yung mga cleared barangay dito through the coordination sa city, kay City Mayor. Sir, mensahe na lamang po para po sa mga kabataan, mga magulang at mga nakikinig. Tuloy-tuloy po yung kampanya natin. Sana lahat-lahat makipagkaisa para sa pagpuksa ng illegal na droga.